ako si Nelia. Nandito ako sa South Bank, Brisbane. At tingnan ko lang kung maganda yung South Bank na ngayon after ng flooding na nakaraang 2 linggo. Ngayon mamamasyal ako guys. Tara samahan niyo ako. Ito guys yung river ng Brisbane. Ito yung malaking baha dito na nakaraang linggo. Umapaw talaga siya dyan. Hanggang doon. Dito ako sa Brisbane. Nandito ako guys sa tulay ng Brisbane. Papunta ako ng South Bank. Titingnan ko yung South Bank kung pati pa siya. Kasi guys, gumaha siya nung nakaraang linggo. Napakalaki na po dito. Daming na damage dito. Mamaya guys, pupunta ako ng museum. Nakita niyo yung may parang ano na yun. Rigolta ng astronaut. Ayan, yun ang museum. Titingnan ko guys kung bukas na ang museum ngayon. Kasi dati limited siya gawa nga ng COVID. Ngayon hindi na siya, medyo okay na sa amin dito. Ayan. Punta tayo dito guys. Ayan. Ayan, dito ako guys sa ibabaw ng tulay. Charot. Dito guys, binahan nung nakaraang linggo. At 2 weeks na pala nakaraan. Talagang bahang-ba siya ngayon natin nyo guys ang river dito. Ano pa siya? Parang sa atin pag nabaha, putik pa siya. Ang laki talaga ng baha dito. Yung mga anuhan ng mga ano tawag doon, yung ano ng ferry, pag nag-ano ng ferry boat dito, nagko-cross, nasira yung mga ano dito, nasira yung mga pier. Ayan siya. Mamaya guys, pupunta ako dun sa museum, yung doon banda, yan. Titingnan ko kung bukas na siya. Lagi naman siyang totally bukas. Kaya lang nung nakaraang buwan ito, nung nakaraang taon, kailangan mag-book online kasi nga yung COVID. Pero ngayon hindi na siya gano'ng strict at nabawasan na yung dito, COVID. Baka open na siya kahit hindi magpabook sa online. Titingnan natin guys mamaya. Gala to the max pa ngayon guys kasi ngayon lang ang day off ko. So bukas may pasok na naman ako kaya sabi ko sasamantalahin ko ang aking paggala ngayong araw. Buti nga hindi siya hindi siya mainit. Ayan guys. Yung malaking terrace wall dito sa South Bank. Yan yung dito yung pinaka-city ng Brisbane. Yan yung malalaking liter. Bawal siya pumasok doon pagpa-picture or kumuha ng ng video kasi inaayos. Dati maraming tao yan dyan pag umaga.
Ayan guys, inaayos siya. Nakasarado siya kasi ang laki ng damage ng baha. Isang linggo umulan na walang humpay. Gusto ko sumakay dito sa Ferris wheel na to guys. $20. Hindi ko alam kung ilang minuto. Pick the floor. 1, 2, 3. Ito ang South Bank guys. Ang ganda dyan. Ito. Gusto ko itong mga puno na to. Puno, halaman. Ang sarap dito mag-picture. Walang gaanong tao ngayon guys kasi hindi maganda yung park. Gusto ko lang maggala. Ito yung Griffith University guys. Dito nag-aral yung anak ng partner ko. Nakagraduate siya ng interior designer. Malaking school yan, university. Steve, you can get it. Walang gaanong tao guys kasi hindi siya weekend, Thursday ngayon. Siguro Saturday and Sunday maraming tao dito. Kaya lang hindi siya gaano kagandahan na yung gawa ng binaha. Ang laki dito guys ng baha. Nagugutom ako, magkakape ako. May dala akong cake. Binili ko sa bakery. Bumili ako guys ng sliced pizza. Ginutom ako. Ito guys. Ayan, aking binili. $5 siya. Tapos Coke, Pepsi. Ang daming ibon dito guys. Ito yung binili ko pizza. Ginutom ako. Itlog lang kasi ang kinain ko sa bahay. Ang init. Sinamantala ko na guys ang aking pamamasyal kasi 6 days ang pasok ko. Bukas may pasok ako, ngayon lang wala akong day off kaya sabi ko pupunta ako ng Brisbane. Dito niya ako ang South Bank kasi guys paborito ko talaga ito pasyalan ang Brisbane. South Bank. Ako lang mag-isa, nagala ako. Noong nakaraan linggo hindi ako nakadiretso dito. Doon lang ako sa St. George. Ha? St. George. King George Street. May binili kasi ako. May papakita ko ang King George Street. Maganda rin doon. Noong nakaraan linggo guys, ang
tubig talaga dito. Talagang malaki. May inano dito guys na bahay. Kala nyo sa atin lang na ano, nabaha dito rin. Lagi nabaha. Yan, tingnan nyo guys, ang daming ano bang tawag doon? Mahabang usok. Yan yung ang daming ibon dito. Nag-aabang kasi yan sila guys ng makakain. Pero bawal silang bigyan ng pagkain kasi sabi, masasanay daw yung mga ano na yan, mga ibon. Pag may nakain dito na mga customer, ano kasi yan umaabuso mga yan. Guys, dito yung swimming pool. Ayan guys, nakikita niyo. Wait. Pakita ko sa inyo guys yung swimming pool dito. Public swimming pool siya. Wala siyang bayad, siyempre public. Hindi siya ngayon nagagamit gawa nga ng binahaan. Hanggang dito yata ang baha. Ayun yung public swimming pool dito sa gitna ng Brisbane. Ito yata yung pambata. Andun yung pangmatanda na malalim. Kita may ano pa siya. Madumi pa siya ng konti. Kasi hanggang dito yata binaha. Ako muna ako dito guys. Bala ko pa man din sana dito mag-swimming. Kaya lang bumaha. Sabi ko habang hindi pa nag-winter kasi pag nag-winter hindi na ako makakapag-swimming so hindi na at walang tao na diyata dito. Nakikita nyo guys yung maitim na yan nung bumaha kasi siguro hanggang dito yata umabot ang tubig. Hindi ko lang sure kasi hindi naman yan dati ganyang kalaki ang tubig kadumi nung hindi pa nabaha. Kaya expected ko na inabot yung tubig dito. Guys, nakikita nyo yung yung may naglalakad, yung may upo. Yung mga nagsiswimming dito, dyan nagsasanbitin. Makikita mo nagtakabikini, nagaganda ng katawan. Ayan siya. So guys, dito yung mga pang-adult. Bawal pa siya, walang tao. Ayan. Guys, ang public toilet dito sa gitna ng park, mga ganyan, may public toilet dito. Ayan. Umuulan na naman, oh my goodness. Sakay ako sisilong, bawal ako maulanan. Naghanap ako guys na masisilungan, wala akong masilungan. Ano kasi siya, umaambon. May binat kasi ako kaya hindi ako pwede yung, alam niyo yun, yung ambon na tariti, yung maliliit. Doon sumasakit ang ulo ko. Pero pag yung malakas ang ulan, pwede akong maligo.
Maghanap ako ng sisilungan ko. Ay, may mga table doon. Guys, dito may ano to, gabi, dahon ng gabi. Ayan. Sarap magulay. Dito guys, may kangkong. Ayan, ang kangkong. Nililinis dito guys. Ayan. Yan, nasira talaga siya. Ayun, may talong doon. Guys, tingnan, may tubo dito. Ayan. Kulay-pula siya. Ano pa bang mayroon dito? Ayun, may mangga siya. Ano to, sunflower, sunflower nga ba to? Bulaklak ng kalabasa. Parang kalamansi, pero hindi naman siya kalamansi. Dito guys, may tanglad din. Ayan, tanglad. Ayan, tingin ba to? Ayan na guys, may lemon siya. Guys, hindi ako dun sa tabi ng dagat, ng ilog kasi bawal. Dito lang ako sa may pataas. Ayan, ito ang aking gala dito sa South Bank Brisbane after ng flooding. Guys, maraming salamat. Hanggang susunod, please subscribe to my channel.